Hindi nagtagal ay nakumpinsi si Adora. Napagpasyahan ng dalawa na hindi si Aira ang prinsesa ng pamilya Salcedo. Kung tutuusin, tinrato nila si Aira na parang katulong ng pamilya Cleofe. Kung si Aira ay miyembro ng mayamang pamilya, hindi niya titiisin ang kahihiya na sinapit sa nagdaang taon. Nang maisip ang mga bagay-bagay, sa wakas ay nakahinga ang dalawa. Bumaba si na Ayra at Henry sa stage at nakipagkwentuhan sa mga bisita. Itinaas ng lahat ang toast para kay Ayra Magalang nang umiti si Ira sa lahat habang paminsan-minsang umiinom ng wine. Tumingin siya sa gilid at nakita niya si na Carla at Adora na naglalakad palapit sa kanya. Tumaas ang dugo niya. Lumapit siya sa ama at bumulong. Dad, medyo pagod na po ako. Pumunta ka sa lunch at magpahinga ka ng mabuti. Tumango si Ira sa mga bisita at naglakad paalis. Medyo nahirapan siyang maglakad sa kanyang mahaba at makipot na damit. Gusto niyang magpalit ng damit at pumunta sa garden para makalanghap ng sariwang hangin. Ngunit nang malapit na si Ira sa lunch, sumulpot si na Carla at Adora mula sa kung saan. Halatang palihim nilang sinundan si Ira nang makitang umalis ito sa karamihan. Miss Salcedo, kapatid ako ng CEO ng Hay Group. Ngumiti si Adora kay Ira. Magandang gabi, Miss Salcedo. Nakangiti namang bati ni Carla. Walang magawa si Ira nang humarang ang dalawa sa daraanan niya. Nang mapansing tila ayaw silang kausapin ng dalaga ng pamilya Salcedo, lumapit si Adora at ngumiti sa dalaga. Miss Salcedo, ang ganda-ganda mo. Tawagin mo na lang akong Adora. Tama, mukha kang anghel, Miss Salcedo. Ako nga pala si Carla. Matigas na nakatayo si Ira habang pinagmamasdan ang mga nakakamanghang mukha ng dalawa. Bumulusok ang galit sa loob niya nang makitang nagbago ang ugali ng dalawa habang kinakausap siya. Hindi na malaya ng dalawa na siya rin ang taong nagtiis sa lahat ng pang-iinsulto nila sa loob ng tatlong taon. Ngunit sinubukan niyang huwag ipakita ang kanyang galit. Nagkatinginan si na Adora at Carla nang mapagtantong hindi nagsasalita ang magandang binibini. Nagpatuloy ang dalawa sa paghahanap ng mga paksang mapag-uusapan. Ngunit ang kanilang mga papuri ay nagpaalala lamang kay Ira nang walang katarungan at kahihiyan na dinanas niya sa pamilya Cleofe sa nakalipas na taon. Pinaako sa kanya ng mga ito ang aksidente ginawa ni Carla at pinagtaksilan siya ng kanyang asawa. Ngayong gabi, inakusahan pa siya ni Adora na nagnakaw ng kwintas sa harap ng lahat. Ang bawat alaala sa nakaraan ay parang tinig na tumutusok sa kanyang tip-tip. Kinasusok lamang niya ang sarili dahil pinahintulutan niyang gawin ito sa kanya ng pamilya Cleofe at ni Carla. Tama si Heidi. Siya ay baliw upang tiisin ang lahat para kay Axel. The Hay Group has business collaboration with Salcedo Group. Sigurado ako madalas tayo magkikita sa hinaharap. Hindi dumating si Axel ngayon, pero malapit na kitang ipakilala sa kanya. Itinaas ni Adora ang kanyang baso at nagpropose ng toast kay Ira. Ang katusuhan ng dalawang babae ay lalong nagpagalit kay Ira itinaas niya ang kanyang baso at ikinawit ito kay Adora. Napasigaw si Adora at napaatras nang tumapon ang red wine sa damit nito. Mabilis na pinunasan ni Carla ang mantsa sa damit ni Adora. Oh God, okay ka lang. Anong gagawin ko ngayon? Napakamahal ng damit na ito. Humahalakhak ang puso ni Ira nang tumingin siya sa dalawa bago malumanay na tumalikod at naglakad paalis. Nataranta si Adora nang makita ang ikinilos ni Ira. Ano yun? Tanong niya kay Carla. Hindi man lang siya nagabalang humingi ng tawad. Ibig sabihin, sinadya niyang matapunan ako ng wine. Mabilis na humakbang si Adora at sinubukang maabutan si Ira para tanungin ito. Ngunit agad siyang pinigilan ni Carla. Kalimutan mo na ang ginawa niya, Adora. What's wrong with her? Bakit hindi man lang siya nagsalita? Hindi ko siya sinaktan sa anumang paraan. Galit na ungoli Adora. Siguro, yun ang personality niya. Iba ang ugali ng mayayamang tao. Inalo ni Carla si Adora kahit na siya ay naguguluhan din. Malaki ang ginawang gulo ni Adora tungkol sa kwintas. Ayaw ni Carla na magkaroon pa ng problema. Sa garden, kumaway si Oliver kay Axel. Sabi mo hindi ka pupunta. Ngumisi si Oliver sa kaibigan bago muling nagtanong. Anong ginagawa mo dito? Nasaan siya? Lumingali nga si Axel. Hindi niya pinansin ang mapanuksong tingin sa mukha na kaibigan. Lumalim ang itini ni Oliver. Wow, you really care about that woman? Tigilan mo ako. Nginisihan siya ni Oliver. You are too late. Hindi ko alam kung nasa na siya ngayon. Nagdilim ang mukha ni Axel. Nagtaka siya kung bakit nandito si Ira sa prestigyosong okasyon. Hindi pa nakita ni Oliver na nagmalasakit si Axel sa isang babae. Kaya ayaw niyang palampasin ang pagkakataong asarin ito. Since you care a lot about her, nagsisisi ka ba na hiniwalayan mo siya? Napatingin sa kanya si Axel. Pagkaraan ng ilang sandali, Sinabi nitong, hindi kami para sa isa't isa ni Ira. Anong ibig mong sabihin? Sarkastik kong tanong ng boses ng isang babae. Sabay na napalingon, sina Axel at Oliver. laki ang mga mata ni Axel. Hindi niya maalis ang tingin kay Ira. Nang makita niya itong nakasuot ng maiksing damit. Nakalantad ang mahaba at makinis nitong legs. Dahan-dahan itong naglakad patungo sa kanila. Mr. Cleofe, nakipagrelasyon ka sa ibang babae at nabuntis mo siya. Pero binibigyang katwiran mo ang sarili mo sa pagsasabing hindi tayo para sa isa't isa. Wala ka na bang ibang maidahilan? Nagdilim ang mukha ni Axel. Kanina pa niya hinahanap si Ira. Ngunit hindi niya inaasahan na bigla itong susulpot. Sumulyap si Oliver kay Ira at tinapik ang balikat ni Axel. Well, I don't want to bother you guys. Pagkasabi noon, ay agad na tumalikod si Oliver at umalis. Nang maiwan si na Axel at Ira sa garden, napuno ng katahimikan ang buong paligid, napatitig si Axel kay Ira na tila na wala ng malay. She looked breathtaking, but he never realized it before. Thank you guys for listening and watching!